Doggy. Doggy. Cute. Cute ni Doggy. One, two, three, go! Mga bata guys, ang saya-saya nila. Pabuhay probinsya talaga. Libre ang kanilang magliligo dito. Public beach kasi. Balik! Okay. Yung mga baklad guys, oh. Sarap ng simoy ng hangin dito guys. Relieve ng stress talaga yung ang probinsya. Fresh na fresh talaga ang hangin to. Ang saya tingnan ng mga kabataan dito. Nagtampisaw sa dagat. Habang ang ibabaw ng langit ay nandyan ang araw na nakatingin sa kanila. Summer is real. Okay, jump. Talon. Oh. Ano ka babak doon? Kamang lang, kamang. Oh, kamang lang. Yan ang Bugo City guys. Bugo City, Cebu. Kaligo ka tayo? Lalong man na. Oo ba? Lalong. Be, jump ko na, jump. Doon ka sakyan na to. Kaya. Craft. Dulay. Ay, bicycle dure. Sugang dito. To guys, fish kids to guys, nasa laot.
Ito guys, nakikita niyo guys, isang bangka na may gulong. Puntahan natin guys. Yun oh, may gulong na bangka. Oh, may gulong pala yun. Wala akong partner sa laang. Ang aming pinakailangan. Dali po, busy ka ng makanan. Nag-viewing ni kami diri guys. Nag-viewing ng mga resort. Isa yung ganahan mo sa resort. Malirin din mo comment. Farmlat. Paano maging farmland to? Tos luyo. Farmlat, tinisdagat. Tos luyo. Ay, halok-halok din. Kasi yata sa mga taga natin yung karas dito. Dito daw. Apa ka? Ah, video ako. Ah, bali yun. Ayun, Jack, ay kuan. Okay, bye.